Grabe, dumating na yung winidraw ko sa legit na app na to. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagse-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Okay guys, eto ang bago nating giveaway mechanics. Number 1, ang kailangan nyo lang gawin ay i-comment lang ang hidden word space hashtag r.m.diy. Dapat naka-like at naka-subscribe ka para manalo. Number 2, punta lang kayo sa Facebook page namin at hanapin lang ang post na may thumbnail na ito at mag-like, comment at mag-public share lang, iraraffle namin lahat ng sumunod sa instructions. Nandyan na rin lang kayo sa Facebook page namin, huwag nyong kalimutang mag-like and follow na. Hi guys, this is M. Simulan natin to sa pagkopya lang ng link galing sa description at buksan lang. At pindutin lang ang Android download. Pagka-download, i-install lang. At buksan lang natin. Pindutin lang natin yung register now. Ngayon, punuan nyo lang ang number at password. At maglagay lang ng referral code. Pwede nyo ilagay yung aking referral code or kumuha lang dyan sa comment section. Or yung referral code ng friend mong nagbigay sa'yo ng videong ito. Tapos pindutin lang ang send at mag-aantay lang ng text ng one-time password code. Pagdating ng text, kopyahin lang at pindutin ang register. Before ang lahat, kung nalimutan mong lagyan yung referral ID sa pag-register at may ilalagay ka na. Pindutin lang ang BR Agents. At pindutin lang ang My Referral. Pwede nyo ilagay yung aking referral code or kumuha lang dyan sa comment section. Or yung referral code ng friend mong nagbigay sa'yo ng videong ito. At pindutin ang confirm. Para may gumamit ng ID mo, pindutin lang ang copy at paste lang sa comment section. Or i-share lang tong video sa friends and family mo para hindi ka mahirapan kung paano i-explain ang larong ito sa i-invite mo, at para sure na kumita ka dito ng malaki. Ngayon guys, kung gusto nyo makakuha kaagad ng libreng 20 pesos, pindutin nyo lang yung activity. Then pindutin ang lucky Code at ilagay lang ito. Then press confirm. Ayun, makakakuha ka na agad-agad ng 20 pesos. Hidden word. Crackers. Kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag nyong kakalimutang pindutin ang like at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe at i-ring ang notification bell para updated kayo sa mga video na ilalabas pa namin. Ngayon pindutin lang natin yung first top up.
Dito mamimili lang tayo kung gusto natin ng 100 or 200. Pinakamagandang piliin dito ang 200 kasi may libreng 50 pesos. Ngayon dito piliin nyo lang yung 200 pesos. Tapos pindutin nyo lang yung fill in. Dito fill upan nyo lang yung Gcash name at number and then click send. Tapos kopyahin nyo lang yung OTP. Then click save. I-check nyo ng maigi yung Gcash info nyo then click yes. Tapos click lang ng copy. Ngayon punta lang tayo sa ating Gcash tapos pindutin lang ang send money. Tapos pindutin lang ang express send. Tapos i-paste nyo lang dito yung number na kinopya natin. Tapos lagay nyo lang 200. Then click next. Then click send. Yan, na-send na ang 200. Ngayon ang kailangan nyo na lang gawin ay kopyahin ang reference number. Tapos bumalik na tayo sa rainbow game at pindutin lang ang I have completed. Then paste ang reference number. Then press submit. Ayun, successful. Pumasok na agad yung 250 pesos sa account mo. Ito ang mga pwede nyong laruin dito. Dragon Tiger, Benz and BMW, Egypt Slot, Poker War, Forest Slot, Fruit Slot, at Baccarat. Ngayon ganito naman mag-withdraw. Click nyo lang ang withdraw. Sabi dito ang minimum na cash para makapag-withdraw ay 300. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up?